Good okay, class. Welcome to our lecture one, Civil Engineering Laws and Ethics, Contracts and Specification. Today, we let's discuss an introduction of the Civil Engineering law. Let's proceed. sa bagsak For being here, three to one. Boom. Okay. So. So the RA um the Public Act Five Four Four or an act. To regulate the practice of the civil engineering discipline in our country it, also, it is also known as the civil engineering law so the presidential decree uh, 1594 basically prescribes policies guidelines rules and regulations for government infrastructure project in pag mga infrastructure project anything building Anything about upgrading operations concerned tail. We are concerned as our as, as part of our field, no? as part of our discipline. Particularly uh, Construction, no? construction, structural engineering. And kung may soil, di ba? and kung mga, uh, kung may soil geotech, pag, pag, pag water, mga river or mung radwalls. pang ano water and uh, environment. And pag mga highways, transportation. Okay? So, just a quick uh, review of the code of ethics of civil engineers. So, civil engineers should uphold and advance the integrity, honor, and dignity of the profession by using our knowledge for the enhancement of the human welfare and the environment. Pakakasabi ko lang, class, no? That the Salus Populi Suprema Lex. Tandaan nyo yun, no? Oh. It's Latin for uh, the welfare of the people is the supreme law. No? Okay, so yun yung pinakamahalaga sa lahat. Yung maibahagi natin, yung karunungan natin para sa mga tao. So being honest and impartial and serving with fidelity, the public, their employers, employees, and clients. Striving to increase the competence and prestige of the profession and supporting the professional and technical societies of their discipline. So, dito sa, atin, sa pinas, no, we have uh, several uh, industry or several uh, societies. Sila PICE, Pereta makapasok sa ASCE, um, American Society of Civil Engineers, as ASEAN Engineers, no. madami no marami tayong pwedeng uh, <clears throat> masuportahan no and at the same time they can support us <clears throat> so some of the canons shall uphold paramount number one, no number one priority Ito, lagi ko sinasabi the safety of the people safety of safety health and welfare of the people bakit sabi sa batas class no um we have the right no to a balanced and healthful ecology so meron tayong karapatan for a good health so dapat din natin yon i-uphold no dapat din natin yung pahalaga safety ng mga tao safety health and welfare of the people and shall strive to comply with the principles of sustainable development in the performance of our duties and obligations. Civil engineers shall perform services only in the areas of their competence. For example, ako, hindi na ako kumukuha class ng mga uh, structural engineering projects. Kasi sabi ko, ayoko na nung upo sa laptop na magde-design Gusto design. ko yung ako yung uh, monitor ako na yung nasa actual field. When I do freelance job, na no? when I do freelance uh, consulting practice. So, wag kang gagawa, wag kang magde-design pag hindi mo kaya. No? Huwag kang pumunta sa mga project na hindi mo level yun. Well, hindi ka doon expert. Kaya, di ba, earliest now, on next term, magti-thesis na kayo. No? Much better kung gusto niyo talaga yung field na yun. Ito yung, yung, yung kukunin yung field once you graduate. I mean, once you practice engineering, civil engineering. So, civil engineering shall issue public statements only in an objective and thoughtful manner to avoid yung mga chismis na no? very basic explanation na. No? So, sabi ko nga no class na medyo matagal na nga tong slide na to pero tandaan tanda ako pa itong batas na to. Itong news na to no. This was way back in 2019, itong 2019 tong lecture na to. Etong issue na to, bak, ang ano nito, ang root cause nito is sa MWSS, Manila, uh, Metropolitan Manila Waterworks System and uh, Waterworks Sewerage System sa Maynila Manila Water. Um, ang issue dito class is puro lawyers. Puro lawyers yung mga ano nila. Is that good? Yes, it's very good. Pero they lack they lack understanding kung inan ba yung pressure na kailangan sa tubig. Paano ba mag-design ng mga tubo? 'Di ba? Paano ba mag-design ng mga kanal? Hindi wala sila noon. Meron kulang sila sa engineers. Kaya meron silang incompetence to handle such crisis. Ano pa ba mga crisis? sa tubig, water pollution, pagbabaha, di ba? Uh, groundwater depletion, among others, na sobrang dami. So, kinakailangan talaga, kinakailangan talaga ng civil engineers. So, other canons, civil engineers shall act in professional matters for each employer or client as faithful agents, agents or trustees essential avoid conflict of interest. So, for example, lulit ako, class, hindi na tayo lalayo. Hindi ako pwedeng, uh, as a freelance, uh, consulting engineer, dapat tama, truthful ako sa, ano, sa sinisweldo ko, kasi engineer. So, meron na akong natatanggap monthly as a consultant sa isang government firm And kumukuha ako ng ibang uh, water quality uh, reporting pag mayroong mabigyan tayo ng project 'no lahat 'yon kinakailangan ko kasi under din sa aking expertise 'di ba? and lahat 'yon by the end of the fiscal year kailangan naka-report 'yon so, ako 'yung nagpapasang sarili ko sa BIR so avoid conflicting in interest 'no um, Ano pa bang pwedeng example natin ng conflict of interest? Government ka. DPWH, for example. Then tumatanggap ka pa ng mga design. Bawal yun. Yes. Bawal yun. So, ibigay mo na sa iba. <laughs> ibigay mo na sa ibang private practice engineers yun. Yung pagde-design freelance designing. So, bawal kang pumirma outside DPWH. Yun. No? That's a conflict of interest. Civil engineers shall build their, their professional reputation on the merit of their services. Uh, and shall not compete unfairly with others. so very common, no? Kaya na pa natin pa na the welfare of the people, pero di talaga may iwasan, no? Naman lamang sa kapwa. <laughs> Hindi naman tong footbridge na to. Pero ito daw, itong footbridge na to class. Ang ano daw nito is ah uh, just to teach yung mga small children how to use uh, footbridge. So no ano, no issue. Huwag na natin palakihin yung gulo. So ito, this is a side project that I was a uh, primary data no ako yung nagbigay ng primary data no, ako yung nagpicture nito <laughs> ako yung nagkuha niyan so ito ay sa from my, uh, research way back 2019 this is in uh, Iloilo City Philippines Iloilo Halaor River Multipurpose Project so for example no dito class makikita nyo meron tayong mga two type ng kanal sa irrigation main canals and the lateral canals yung main yung nakadirekta nakadirekta sa ilog. Yung lateral canal yun yung nakadirekta sa mga palayan. So dito, yung main canals, hindi siya naka-concrete line. So mas maganda sana yun yung naka-concrete line para doon pa lang ah uh, maagos, ma malakas na agad yung agos ng flow at walang less loss sa seepage. Diba? Mas maganda naka-concrete line. Eh dito, baliktad. No? yung lateral canals, ito, yung mga naka-concrete line. Or hindi ko alam kung dapat ba naka-concrete line to, hindi rin nabuhusan. Patay tayo doon. Yun ang pinakayari sa lahat. No? Nakurakot yung, yung pondo. Kung dapat pala concrete line din to. Well, yun talaga. So, civil engineering shall act in such a manner as to uphold ano ulit na to? uphold and enhance the honor, integrity, and dignity of the civil engineering profession and shall continue their professional development throughout our career. Kaya di ba may continuing uh, CPD points? Kinakailangan meron kang inaate ng seminar, nag-aaral ka continually para na -e enhance yung uh, expertise. So the code of professional responsibility, the standard practice for civil engineers to be given uh, Responsibility for studying, conceiving, designing, um, observing, construction, and assisting in the programming for operating and maintaining maintain engineers. So some services that ating Yeah, number one na no, consultation and advice, feasibility studies, pa pa dere sila Sir Ad, sila Sir Ray, magawa sila ng mga field investigation, and engineering data collections sa soil. Environmental assessments impact statements yung mga na-discuss natin yung mga na-discuss on uh, your environmental science and engineering or engineering reports So lahat 'to meron kayong for for sure no guys alam ko mayroon na kayong idea dito So magbigay ng opinion sa anong probable construction costs, 'di ba 35,000 per square meter sa sa finishing ay sa mga sa concrete uh, pag pagbuo ng bahay preliminary and final designs so yung base inyo experts sa pagdo talaga pag AutoCAD appraisals and rate studies valingen expert testimony assessments of risk especially sa structural integrity very common structural remediation or rehabilitation so ito sa mga nagpa-practice na rin talaga ng law and uh, engineering sa so, construction bids and awarding contracts. Di ba? Ano ba kasing ano dito, class? Ano yung goal sa bidding? Dapat, mababa yung presyo mo, pero ikaw yung makakapagbigay ng pinakamagandang uh, service. Ganun palagi, no? ganun palagi pag bidding. Administration and observation of construction projects, arrangements, uh for testing materials and equipments ito very common sa mga uh, quality assurance and quality control engineers assistance in startup and preparation of operation appraisals and rate studies so ano yung kinaka... Uh, rate studies class pag sinabing appraisals dito papasok yung zonal appreciation for example bahay mo sa bulacan malamang sa malamang tataas yun. bakit eh, may bagong airport eh di ba Malamang sa malamang, yung Pilipina rin na magtatayo din ng mga kondo-kondo. Bakit? Airbnb, di ba? Mga hotels. Nagiging concert na siya eh. Concert site eh, di ba? May mga concert doon, may mga sport, ano doon, sport affairs, and so on and so forth, di ba? So for sure, tataas yung halaga ng property sa Bulacan. So other services, ayan, project management, supplemental uh, temporary staff. Ito, dito ako. Na, dito yung liga natin sa pagtuturo. Teaching, value engineering, at ano, ulit na rin. So, classification of engineering services. And, and types of infrastructure under the domain of civil engineering. Under the civil law. So, ano yan? Roads and highways. Bridges airports and hangars, yung mga warehouse ng mga malalaking uh, ano ba to? mga aeroplano, ng no? mga jets, mga helicopters. Ports and coastal projects. Bridges, yan, canals, irrigation. Mga sea towers. Light towers pala tawag dito. sa Watch towers. Ayan, mga skyscraper. Skyscraper. <laughs> mga buildings na lang. Buildings na lang. Taro. Yun lang. So, yun na pala yun, no? Oh. A quick introduction. No? Civil engineering orientation pa Orientation ang maganda. Of the civil engineering no? and our discipline. And our code of professional responsibility. If you have any question, class, comment down this video. Message me personally in my social media accounts or in my email. Thank you all and God bless you all.